Bmas here is different dahil ina-align talaga ng program yung courses with the UP values na honor and excellence. Hi, my name is Denise Angelica Napoles, a second-year BA Broadcast Media Arts and Studies student from the College of Media and Communication. Ako pala si Raya, third year Bmas student din. Oh, Raya, nandito ka pala? Oh my God, Angel, nandito ka pala! Ano, pakilala natin sa kanila ang Bmas? Ano, tara? Tara! If you want to understand Bmas in simple terms, take it from the name itself. Broadcast Media, Arts and Studies. So print, digital media, TV, radio, everything about the media industry na from theories and then application into productions. Basically, yung what's and how's of the media industry. Yung iba't ibang aspeto ng media sa buhay natin ay tinuturuan tayo pagdating sa Bmas. Tinuturuan tayo kung paano mag-produce ng content para sa mga yon at tinuturuan din tayo kung ano ba yung mga pundasyon o yung mga gabay natin para makapag-produce ng isang ethical na content at syempre mamuhay sa isang media life. So, ang Bmas, kaya natin hatiin yung klase sa dalawa. So, doon muna tayo sa studies na part ng Bmas. So, dito tinuturuan tayo ng mga communication theories, mga media theories, and even yung ethics and law behind kung ano ba dapat yung gumagabay sa atin sa paggawa ng isang content o pagdating sa mga practices inside the production. Now, going on to the arts part naman, dito tinuturuan tayo kung paano ba mag-produce ng kung ano yung efficient, kung ano dapat yung content, or from pre-prod to production and then to post-prod. One of my favorite sayings is that ang lahat ng ibibigay sa'yo ng bayan, dapat ibalik mo rin sa bayan. Very into the society ang Bmas here sa UP. Hindi lang basta-bastang ituturo sa'yo para gamitin mo for your own purpose. Everything you learn here for other people din. Bilang isang Bmas student, dahil nga natuturuan tayo ng practical exercises tungkol sa videography and photography, natatap ka na rin mismo for rackets or pwede ka na rin mag-hustle kahit student ka pa lang. Minsan, professors pa nga ang nagbibigay sa'yo ng opportunities. And bilang isang estudyante ng kolejeng ito, nabibigyan ka ng perks na humiram ng mga camera equipment at iba't iba pang gamit na makakatulong sa'yo. Kailangan mo lang kumatok sa kwarto nila Kuya Louie at ni Kuya James. Charis! Welcome to CMC TV Studio! Let's go! We are in the TV studio! Yes! Students usually use this space for productions talaga. Kita naman na malaki yung space and there's lights and all the equipment. Just to name a few, pwede kang on-screen, yun nga, pwede kang mag-broadcast journalist, or pwede kang maging actor, anyone on-screen. Pwede ka ring off-screen sa production. Pwede kang maging director, pwede kang maging DOP, pwede kang maging copywriter, or pwede kang maging segment producer. Pwede kang pumasok sa corpo, pwede kang mag-marketing, advertising. Pwede ka rin sa private companies or even sa public, tulad ng BZUP. Dahil nga napakaraming career opportunities ang pwede mong makuha with Bmas, I recommend that you dip your toes into every opportunity that you can get. Para pag naging specific na or naging narrow down na kung ano ba yung mga gusto mo, makukuha mo na yung mga opportunities na yon by building your portfolio around it. So, for the freshies, huwag kayong mahiya. Just grab every opportunity that you can get and build your way up. If you're passionate about media and productions, then Bmas is perfect for you.
Or if you want to learn more about how media affects us in our everyday life, you can catch our events this May during the UP Broadcasting Association Month. Once again, I'm Angel. And I'm Raya. And this is Crash Course.